Hi mga labs! Love you, evening mga labs. So, naglalaro na naman siya ng ML. So, ayun guys, ayun labs. So, naglalaro na naman yung ML, yung boost choy nyo. Oh, Wim, nagugutom ako, Wim. Kumain ka dun! Bili mo ako ng balut. Balutin mo yung mukha mo. Ah, swim ba? Naglalaro ko, Wim, mo? Ano ka banuin mo? Animal ka. Bastos yun, Wim. Huwag yun. So, ayun guys, hindi niya ako bibili ng balot. Bastos yun. Huwag mo yung ulitin, ha? Huwag mo yung ulitin yun. Diba sabi ko sa iyo, Wim, hindi ka na mag-ML? Yeah, hindi ako nag-email, ha? Nag-try lang. Ano yan? Di ba nag-ML ka? Wim, ano yun? Ano ito? Tulad to may bitin-bitin. So, galit pa ako kay Boost Choy, guys. Wim. Sige na, Wim! Bili mo na ako ng balot, Ayan na, Wim. Wim! Pagkatapos ko rito, Wim. At saka Prince Press, Wim, ha? Ay, oh, may burger. Ano yan, guys? Kalbo na si Boost Choy. Ano man yan, Wim? Uy! Ay! Turuan niya ako mag-Bisaya, MTV, be. Wim, may nalalaman akong Bisaya, Oh, Wim. ano? Upaw ka. Bakit ka nagtatawa, Wim? Di bastos yan, Wim, eh. Huwag yan, bastos yan. Bastos ba yun, Wim? Oo. May isa pa akong nalalaman, Oh, ano Wim. pa? Naakay buni. Wim, Wim, bastos din yun, Wim. Huwag yan. Wim ba? Gabi naman, Wim. Oo nga, Wim. Ano, kumain ka dyan. May niluluto dyan, oh. Nag-email ako. Gusto ko ng balut, Wim. Bilan mo ako, please. Wim, hindi ka na kontento sa mukha mo. Para ka ng piso. Ano yun, Wim? Parang piso. Ano yan? Maganda ka, pero ano lang, piso ba? Ganyan ako kamahal ng booster nyo. Ginawin, balot lang akin, Wim. Bibilan kita, Wim. Ano mo? Dangas na ako. Mukha ka ng unggoy, Wim. Kilala mo si Moy Moy, Wim. ano pang ano mo? Ano natutunan mo sa Bisaya? Ano, Wim? Tinuro to sa akin ni Matmat, Wim. Baho kaog utod. Wim, wag yan. Di, sabihin mo na. Mahal ko ni, uyab ko ni Boss Choy. Uyab ko ni Boost Choy. So, yan ha. Wala kay toothbrush. Bastos ba yun, Wim? Oh, bastos yun. Sorry po. So, ayan mga labs, dito lang po tayo kasi may gagawin po kami ni Wim. So, ML na ML yung boss choy nyo. Ah, Wim, may pahabol pa ako, Wim. Ano? Panot na ako. Dako kag agtang.